Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mindaros. And for today's quick tutorial, and I'm going to show you guys on how to resolve the SCAB certificate enrollment initializations failed error. And without further ado, and let's go ahead. So, all you have to do is to open up on the search menu. and dito sa search for app so tap mo lang dito yung settings and click mo lang dito yung open and dito lang sa left side menu and then kailangan mo lang isinik nito yung windows update so click mo lang nya and dito sa right side ang next step ay and then dito lang sa more options under nito ay kailangan mo lang isinik nito yung advanced options click mo lang yan And dito sa Advanced Options, ang next step ay dito lang sa Additional Options. So, kailangan mo lang i-click tong Optional Updates. Okay, so tap ng natin yan. And then, makikita mo kaagad dito yung Optional Updates and then Driver Updates. So, dito ay kailangan lang natin i-download or install kapag may nakita tayo ditong Driver Updates. So, i-click lang natin yan. And then, meron dito mga kaibigan na kailangan natin. Uh, i-update. So, sinik mo ganyan. And then, dito lang sa right side, makikita mo dito yung download and install. So, click mo lang yan. Alright. So, after dito sa Windows Update and Optional, and then, ang next solution na pwede natin gawin. So, close lang natin itong settings. And dito lang sa search menu. And then, dito sa search for apps. So, type mo lang dito yung CMD or ito yung tinatawag na command prompt. So, kailangan mo lang mag-right click And select mo na dito yung run as administrator. If you receive your user account control, and then i-click mo lang dito yung yes. And dito sa administrator command prompt, ay kailangan lang natin i-enter yung command keyword na DSM space slash online space slash cleanup dash image space slash restore health. So copy lang natin yan. And then dito lang sa task, kailangan mo lang mag-right click. And select mo lang dito yung edit and then kailangan mo lang i-click tong paste or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut o control plus B and then press mo lang yan and then makikita mo na dito yung deployment image servicings and management tool so dito ay kailangan lang natin hintayin na ma-complete ang verifications into 100% Okay, so makikita mo na dito na the restore operations completed successfully. And next command keyword na kailangan natin i-enter. I -enter, ay type mo lang yung SFC space slash scan now. So in all small letter lahat, hindi yung slash scan now. I one word yan and then press mo lang yung enter. And makikita mo na dito na beginning system scan. This process will take some time beginning verification space of system scan. So dito ay kailangan ulit natin na hintayin na makomplete ang verifications into 100%. And finally, makikita mo na dito na verifications 100% complete. And next step na ating gagawin, so plus lang natin tong CMV. And dito lang si start niyo at kailangan lang natin mag-restart. Okay, so click mo lang yun. All right, so ano lang po kasi on how to fix a CAP certificate enrollment initializations on Windows 10 or Windows 11. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.